Ito masarap na embutido. Pinakuluan, hindi yung in-steam. Gusto mo bang malaman kung paano lutuin to? Samahan mo ko, tara. Ito yung ating 2 pounds na ground pork. Ang gagawin lang natin ay pagsamasamahin natin yung ating mga ingredients. So ang una nating ilalagay ay meron tayo ditong chorizo de Bilbao. Sa Pilipinas nakakabili kayo ng in can dito. Chinese sausage yung nabibili namin. Pagkatapos ilalagay natin yung ating chop na carrots. Susunod natin yung ating raisins. Tapos yung ating cheese. Yung cheese natin, yung isang kahon ng Eden cheese. Tapos yung ating itlog. Yung itlog natin, bali yung yolk lang, hindi natin sasama yung puti. 6 ito. Mamaya ilalagay ko na lang yung tamang measurement sa description box. Tapos yung ating pickles release, 2 tablespoon. Yung ating 1 teaspoon na sugar, 1 teaspoon na salt, tsaka yung half na spam o luncheon meat. Ngayon, bakit buo-buo? Ang gagawin natin, lalamasin natin. Mas maganda kasi kung lalamasin natin kaysa gumamit tayo ng mga spatula or mixer. So, unahin natin lamasin itong ating spam. So, ito ngayon. Okay na siya. Ngayon, ang gagawin natin, titikman natin. Hindi na natin kailangan magprito pa ng konti. Pwede naman natin tikman. Ganito lang yan. Muha ka ng konti. Oh, tama na siya. Tama na yung lasa. May tamis na siya at tama yung asin. Ngayon, magbabalot na tayo. Maglalagay tayo ng margarine or butter, pwede. Para lang hindi siya dumikit. So, sumobra. Tanggalin natin. So, isang cup. Roll lang natin ng ganun. Yun. Sayang to.
Last na to, bali naka-anim tayo sa 2 pounds. So yung gusto magnegosyo dyan, pwede. Tanggalin natin ito, sayang ito. Okay, last. Medyo malaki to. Okay. So, naka-anim tayo. Ngayon, pakukuluan na natin yung ating mga embutido. Ang una nating ilalagay ay butter. Pinaan ko lang yung pala. Tapos ilagay na natin yung ating tomato sauce. Pakukuluan natin ng konti. Ito yung kaibahan namin sa pagluluto ng embutido. Hindi kami nag-i-steam. Tapos lalagyan na natin yung ating pineapple juice. Tapos susunod na natin yung ating bell pepper. Red ang gagamitin natin, ha. Kasi ito yung magiging sauce natin mamaya. So ngayon, lalagyan natin ng tubig. Hindi ko palang makalimutan. Lalagyan natin ng konting toyo soy sauce. Hintayin natin kumulo and then ilalagay natin yung ating mga kumukulo na, ilalagay na natin yung ating mga embutido. Kung tinatanong nyo, hindi ba lalabas yung lasa ng embutido? Hindi po. Hindi siya lalabas. And then, takpan natin. Kailangan yung ating kalan ay medium lang, ha. Kasi, pakukuluan natin ito mga 1.5 hour. So, balik-balikan natin. Ibabaligtad natin maya-maya. Ngayon, babaligtarin na natin. 1 oras na ang lumipas. So ngayon, luto na. Hanguyin na natin. 2 hours na to. Tingnan mo yung taba, oh. Yung pinagpakuluan, yan yung sauce natin. Patutuyuin lang natin yan.
yung ating sauce. Tikman natin muna. Tsaka natin tignan, lasahan kung anong kulang. Kulang ng asukal. Tignan natin ng konti. And then konting salt. Yan, pwede na yan. Ito yung ating pinaka-sauce. Okay, luto na. Ito na. Pinalamig ko siya. So, buksan na natin. Pag pinakuluan mo talaga to, mas masarap siya. Tingnan mo, juicy. Hindi siya dry. Tapos itong isa, tignan mo, juicy yun. Diba? Napaka-juicy niya, oh. Ngayon naman, ipiprito natin siya. Ipadadaanin lang natin sa init para maging golden brown lang yung pinaka-skin niya. Ngayon, pwede na to. Slice na natin. Diba? Look, napaka-juicy niya. No, juicy. Ito na yung ating embutido. Thank you for watching.